Mga idol, dito na tayo sa Libon. So hanap lang tayo ng ano, magandang magbibitawan ng mga ibon natin. Yan, so preparation to para sa South. Malapit na kami sa Martes. Bukas, kargahan na. Yan, Libon. Dito na kaya sa Libon na. Hanap lang ako ng ano, so magbibitawan. Hanap na ako ng ano, magandang release point dito sa pagbittos natin. Libon Albay. Yan, maya na lang mga idol. Yon, magandang umaga mga kadonate. So andito na nga tayo sa ating release point. So medyo makulimlim. So pero sikat naman na yung araw. Yan. So makulimlim tapos positive ang araw. So yan, ito yung mga ibon natin. Yan. Yun. So 10 piraso yan. Yun, makakalabas pa. Wag. So yun, konting pahinga lang. So naambon na. Kahit sikat yung araw dun, parte dun, no, makulimlim. So andito tayo ngayon sa ano, Libon Albay. Yun. So medyo maulap na dun, parte dun, papunta dun sa amin, no, maulap na. So ito na, release ko na to at nang masubukan kung uuwi pa. So ito na. Yan, nagkumahos. So yun, nagsaliparan na yung mga ibon natin. Yan. So wala nang laman. Ayos. So yun, makulimlim papunta dun sa atin. So saan na yung mga ibon? Wala na. Yun. Yun, umiikot na. Sana kompleto naman makauwi. Yan. Yan no. So sana kompleto naman. Uy, may ano, isang hindi naman nata yung sako. Yun. So yun, diretso na. So sana makauwi naman lahat. So abangan na lang mamaya mga idol. Let's go! Pauwi na mi. Tumagos sa ulan. So pero huli siyang dumating. So yung tatlo natin yun ang ano, nauna. Yan o, basang-basa yung dibdib o. Tumagos sa ulan. So dito pala maulan dun sa ano, release point ng ano natin, pinagmigtusan. Ano? So papatukain ko siyang konti. Okay. Makakain ka lang ng kahit konti. Yan, yan. So complete tayo mga idol, mga kadonate, complete. So ito yung 4. Yan. So sila yung isasampa ko sa truck sa Martes bukas. Yan. Okay mga kadonate, so dito na ako sa ano, Boga, Libon Albay. So Libon na tayo. Ayan. So malapit tayo sa ano, pinagbitawan natin kahapon. So ikalawang araw nga ngayon ng pag-self-toss natin ng mga ibon ng tropa. So may nagmutabay. Halos tuksukan yung ibon sa loob ng training box sa likod. So maya na lang, so malapit naman na ako. Libon na tayo, libon. So nga pala, masama yung ano, panahon ngayon, medyo makulimlim. Kanina nga ano, naambon, pero ngayon wala naman na. So yan oh, grabe. Grabe yung ano, tingnan nyo, grabe yung ulap. Walang sikat ng araw. So yun, kung makikita nyo naman, grabe nga ano, makulimlim. So dito na ako, iikot lang ako. So dito lang ako. Dito ako nag-release kapon, so iikot lang ako. Dito na ako. Mag-release na tayo. Hey, what's up mga kadonate? So andito na nga tayo ulit sa ating release point. So mga nasa 15 kilometers air distance to. So pahinga ko muna ng konti pero medyo naambon na, kaya parang i-release ko na to ng maaga. Yan. So bubuksan na natin to. So siksikan kasi ano yan, 17 birds. So ayan, pasabay yung mga ano natin, mga tropang kadonate. Yo! So yan, bibitawan ko na to.
Yan, bubuksan ko na. Sana magsi-uwian to. Di kantutin ng kamalasan. So yan, nagkumahos. Yan. So sana sama-sama lang sila umuwi. Para kompleto. So Martes pa lang ngayon. Next day yung bukas yung kargahan namin. So last toss ngayon. So bukas kargahan na. So yun, makikita natin kung okay yung pag-toss natin sa kanila ng 2 araw na sunod dito sa Libon Albay. So yun, umiikot pa dito sa location na pinagbitawan natin sa kanila. So yan, naikot pa. Grabe. Mga kadonate, mga tropa, yan yung mga ibon nyo. Kasama ng ibon namin. Sana magsiwi yung ibon nyo, mga idol. So yun, sama-sama naman sila. So mukhang diretso na. Yan, silipin natin mamaya kung makukumpleto yung ibon ng mga tropa. So let's go. Uwi na ako mga idol, let's go. Uwi na ako. So rinilis ko yung ibon ng 8, 11. Yan. So malapit lang naman to, mga 15 kilometers. Ibon. So okay na lang mga idol. Uwi na ako. Let's go. Yan, magandang umaga mga kadonate. Yan, so kakauwi ko lang. So papakiin ko na to. So pumasok na din yung kasi yung iba. Yan. So kompleto tayo, kompleto. So abangan bukas sa kargahan namin. So sana good luck sa sisimula na yung south namin ngayon. So good luck sa mga magkakarga at magkakarera ngayong SDR. So salamat sa inyong panunood. Kung bago pala sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share, mag-subscribe. Let's go! So yun na mga kadonate.